kutsara. Buligan ta ka pagkon. We are going to make pickled papaya. Ayan, guys. Kagod-kagod. Anong meron na serious? Okay. Yan na naman. Pero ano ka naman vlogger? may ginger and ahos, garlic, and red onion shallot. Para sa pickled papaya. Ari doon na. Isa lang dyan ako. Okay lang ka mo dyan? Kalaway ka murong ko, no? Buhay pa gano'n na luto. Ano pa yun? Ano pagkakaroon kong maluto doon? Sunday ka na. Buhay tamang nahinda. Minsan walang nadumduman. So, ayun guys, all the ingredients are done. Ayan, onion, garlic, ginger, carrots, and bell pepper. And here, the papaya, shredded papaya. Iso nang! Maano gaga? Hagpo? Diyan? Diyan pwede rin sa kauno na mo lang dyan. And then may hantak pa. And then manang is boiling water to blanch this. Oh, hindi mo ginawa mo din ano dyan? Manang just pour water on top of it. Well, matuto mo sa ano no lang gawin mo. The balato, the beans is kind of hard, so we need to boil. Biga. Squeeze some juice. Doko namin, mga kapasa kita. Simple lang ito. So, vinegar about, maybe about 2 to 3 cups. No? As long. 2 to 3 cups vinegar. Mga tatlo dyan yan, ka-cups na o 2. Mga 2 and a half. And then, sugar. Mana will put sugar. Mga pinaka. Maaga lang ano. Mga 3 to 4 tablespoons. Mga 1/2 cup. Mga 1/2. Sugar, white sugar. Eh, ano pa bukalan mo ba? Kahamot pa. Fresh gabi mo. So fresh. Ito balatong from the yard. Wala asin. And then, ay, blanching in the hot water from the balato. May carrots lang. Oo. Matangke. Diyan mo rin mga ibubo. Salo-salo. Kasi, about 2 tablespoons. Mga 2 kutsara to. Ang asin. Mga saka kutsara. Ano-ano lang. Ano ba banta? Banta. Hindi mo dapat alam kung mga magalang tao kasi lang mga interesado lang ito. Gusto
original recipe from Nangber Audio. Langgaw, sugar, and salt. Garaw, tikiman tayo. Namet? Oh, namet. Napapasok. So, ang ginbutang na daw tunga ka 1.5 liter. So, mga 3-4 liter. Nilamig ka. Namiga ni rin. Okay lang, pagamay ka po. Put a bird's eye pepper. Ba man ako English na ba? Kapatid ko. Ikaw pa. Kira katulig ko so sa. Hindi ba mga nag-research so katukang mga seeds nga inutan no? Pailan sa ako lang gano'n? Oo, baka pa rin. Para luto, hindi maragaw. Bako garap na dyan. And then, luya. Padugang para na namin. Lagi na lang ako ng ayan pa, kinaubos ka pa. Bakit may lagay ka pa pa? Tinula. Magbahaw na. May baluto, di ba? And then we will let this cool down and mix everything with the papaya. Okay. So, here's our pickled papaya. Achara papaya na, no? Ang karawan mo? Ginhalo-halo mo? Grabe, ang aromatic. Let's see. Namit.